ka, talagang mamatay ka. Kaya kung bakunado ka, I mean, there's a defense. We launched an unprecedented war against illegal drugs and to destroy their apparatus that permitted every level and sector of society. Sa totoo lang, marami na akong napagdaanan magbuhat ng mamulat ako sa panunungkulan. Pero nakita ko ngayon yung sinseridad ng presidente natin sa pagtulong niya sa mga laylayin ng barangay. Kung wala ang programang Tukhang ngayon, nasa sementeryo ko ngayon. O kaya nasa kulungan ako. Nararamdaman nila, pwede na palang umuwi ng madaling araw na hindi natatakot yung anak ko at hindi nag-aalala ang ating mga magulang. I am a Filipino and I love my country. I do not want my country in disarray because of drugs. Yun ang masakit sa akin. Magandang umaga Pilipinas, ako po ang inyong lingkod Yusacra Ignacio. Ngayong araw ng Huwebes, tayo'y makikibalita sa kasalukuyang estado ng Marawi Rehabilitation, Housing Outlook para sa taong 2022 at iba pang tulong sa mga nasalanta ng bagyong Odette. Atin din pong alamin ng mga usaping concerning OFWs at ano po yung aasahan natin ngayong taon sa labor and employment ng bansa. Kaya mga kababayan, manatiling nakatutok sa mga impormasyong ihahatid namin sa inyo. Simulan na po natin ang talakayan dito sa Public Briefing #LagingHandaPH. Inihain ni Senator Bongo ang Senate Bill No. 2158 sa kagustuhang magtatag ng Philippine Center for Disease Control and Prevention na maaaring makatulong sa pagtugon sa nararanasan nating pandemya. Panoorin po natin ito. Napapanahon na para magkaroon ng Center for Disease Control and Prevention ng Pilipinas. Ito ang giniit ni Senate Committee on Health Chairperson Christopher Bongo. Dahil anya sa patuloy na banta ng COVID-19, marapat lang na repasuhin ang mga iniwang leksyon, magbalik tanaw sa mga kakayahan na maaari pang paghusayin at isulong ang mga bagong batas na magpapalakas sa pagtugon sa mga kahalintulad na health emergency. Ayon kay Go, dapat lang maging maagap at nakapokus ang mga hakbang sa pagtugon sa maaring mas malalapang pandemya. Isaan niya sa solusyon dito ang kanyang inihain na Senate Bill No. 2158 na magtatatag ng Philippine Center for Disease Control and Prevention. Ito ang magiging lead agency sa pagkontrol at mga inisyatiba para mapigilan ang paglaganap o pagkalat ng mga communicable at infectious disease. Kabilang sa pangunahing tungkulin ng ahensya ang pagsiyasat sa mga posibleng kaso ng public health emergency, pagpapatupad ng mga regulasyon para maiwasan ang pagkalat ng sakit, pagtiyak na may sapat na supply ng bakuna at gamot, at makipag-ugnayan sa ibang bansa kaugnay ng mga lumulutang ng mga bagong sakit. Nakabinbin rin sa Senado ang kanyang Senate Bill No. 2155 na nagsusulong naman para magkaroon ng Virology Science and Technology Institute of the Philippines. Ito naman ang magtitiyak na may sapat na supply ng bakuna o maaari ring makasiyasat ng mga bagong gamot o bakuna para sa iba't ibang sakit. Tiwala si Go sa kapasidad at galing ng mga Pilipino scientist kapag may sapat na atensyon at pondong mailalaan para sa kanilang pananaliksik. Kailangan dapat anyang one step ahead sa pagtugon sa mga kalamidad at sakuna na parating pa lang. Dahil kapag napabuti ang mga hakbang ng gobyerno ay mas maiwasan na may buhay na makakalas at hindi malagay sa alanganin ng kalusugan ng bawat Pilipino.
At upang alamin ang mga proyekto at plano ng Department of Human Settlements and Urban Development ngayong 2022, makakasama po natin si Secretary Eduardo Del Rosario. Magandang umaga po, Secretary. Magandang umaga, Rocky. Opo. Secretary, kamakailan ay bumisita kayo sa ilang mga lupo talagang naapektuhan ng Bagyong Odette. Ano po, mayroon po ba kayong dato sa bilang ng residential damage na dulot ng Bagyong Odette? At ano po yung inyong naging initial assessment dito? Sa nakuha nating datos, as of January 5 of 2022, ang total natin na partially damaged ay 406,521. At ang totally damaged naman ay 181,258 for a total of 597,779 partially and totally damaged houses. At ito ay mga damages sa Region 4B, Region 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Caraga, and Marn. So yan ang datos na nakuha natin as of January 5 of the year. Opo. Secretary, meron pong inilaan ng inyong ahensya na 100 million worth of assistance para po sa mga nasalanta ng Bagyong Odette. Paano po ba ito makukuha ng mga apektadong residente? Well, actually, ang naibigay na natin ay 487 million. Ito ay naibigay ng National Housing Authority. Ang 487 million ay naibigay natin sa lahat ng lugar na nasalanta at ang nakatanggap nito ay 97,500 families. Ito ay immediate cash assistance na nirelease ng National Housing Authority tungod sa utos ng ating mahal na Pangulo. Sa ngayon, ang mga naibigay na natin in coordination with USAID and the International Organization for Migration ay 5,598 shelter-grade tarpaulin sheets sa Cebu, Bohol, Southern Leyte, and Caraga region. And we team up with the Philippine Coast Guard in distributing 14,000 more shelter-grade tarpaulin sheets, 250 modular tents for evacuation centers, and 1,310 solar lamps in typhoon hit areas. And likewise, 700 shelter repair kits which contain GI sheets, lumber, plywood, tarps, nails, and carpentry tools were sent to the Caraga region, while 300 more such kits had been distributed in Southern Leyte. In addition, the International Organization for Migration will be procuring 8,000 more shelter repair kits for Southern Leyte, Surigao del Norte, and Dinagat Province. So ang ginawa naman natin para doon sa mga may kakayahan na mag-loan, naglaan tayo ng 5 billion from Pag-ibig Funds para sa ating mga miyembro na pwede sila maka-avail ng 80% of their savings. At instead of short term lang ang period of payment, ginawa natin na 3 years ang payment period. So for example, kung 20,000 ang niloan ng isang miyembro ng Pag-ibig, calamity loan, because of Odette naapektuhan sila, ang monthly amortization nila o installment ay 615 pesos lamang. So malaking tulong ito para sa ating sa formal sector, yung mga empleyado sa gobyerno o empleyado sa mga private sector na miyembro ng Pag-ibig. So they can immediately apply for calamity loan and they can get 80% of their savings with a very low interest rate of 5.9% only. Po, Secretary, sa ibang usapin naman po, sa kabila nitong Odette at pandemya ating nararanasan, 4 na taon na po mula po nang maganap itong Marawi Siege. Ano na po yung estado ng Marawi Rehabilitation Program sa kasalukuyan? Well, as of
the first week of December last year, we estimated the overall completion rate of the Marawi rehabilitation at about 85%, and we will finish at least 95% of all the infrastructure projects by June 30 of 2022. So you notice na ang ating infrastructure na ginagawa ay matatapos nating sigurado dahil yung mga pondo nato na ibigay sa mga implementing agencies o different departments na nag-i-implement ng different projects. So we expect that by June 30, within the administration of the President, 95% na ang matatapos natin. Yung remaining 5%, itutuloy na lamang dahil ang pondo naman ay nakapaloob sa mga implementing agencies. At hindi natin masasabi na sabay-sabay na matatapos dahil ang pondo po natin every year ang allocation. 5 billion in 2020, 5 billion in 2021, at ngayon 2022, may allocation pa tayong 1 billion para mapuno natin yung pangangailangan. So everything will be completed within 2022, and by June 30, within the administration, we are confident that 95% will be completed. Opo. Secretary, pero ano po itong mga major projects o infrastructure na inaasahan natin makukumpleto bago po matapos ang termino ng Duterte administration? Well, among the completed projects are the 20 kilometers of transversal roads, which are now fully operational, along with 3 bridges, a PNP Community Police Station Center, the Marawi Fire Substation, a maritime outpost, the fully equipped Roragos Barangay Health Station, the Marawi Central Police Station, a solar-powered irrigation system. And inside the most affected area, we have turned over 6 barangay complexes, each with a health center and a madrasa. 6 mosques, including the iconic Grand Mosque, also were completed, and a 4-story school building out of the 10 program under the Master Development Plan was completed already, while the 9 others are now in the different stages of completion. Several infrastructures such as the Rizal Park, Traffic Command Center, the mall like Grand Padian Market with Ice Plant, Marawi Museum, the School of Living Traditions, the Marawi City Jail, and the Marawi Command Center are now in final stages of completion. While the construction of the Sarimanog Sports Stadium, like Lake Lanao Promenade and Marawi City Convention Center are also inside the most affected area, are now in full blast of construction. In regards to transitory shelters, 5,000 have been completed, while more than 700 permanent shelters have been finished, with nearly 900 more undergoing completion. Most families of the IDPs from Limaa are likely to start the new year rebuilding or refurbishing their homes because the requirement for them to go inside the most affected area in order for them to rebuild or repair their houses is a building permit. So the local government unit is now fast-tracking the release of the building permits, and in my coordination with the Mayor Gandamra of Marawi City, 1,500 will be released within December. So we expect that by the first quarter of this year, more IDPs will be coming in to repair or reconstruct their respective houses. Likewise, the Local Water Utilities Administration already broke ground early December last year for the 5 million liter a day bulk water treatment plant that will supply potable water to the most affected area. The project is expected to be completed by May of 2022. Opo. Secretary, gaano karami, ulitin lang po natin yung residente na nakabalik na sa mga residential areas dito sa Marawi, at ano po ba yung mga kinakailangan din iproseso para po muling makapagpatayo ng kanilang mga bahay? Ang Marawi City is composed of 96 barangays, 24 barangays yung most affected area, and then 72 barangays yung outside the most affected area.
Yung 72 barangays nakabalik ng lahat. Yung sa 24 barangays, hinati namin yan into 9 sectors. Yung sectors 1 to 3, since last year, July, nakabalik na yung mga IDPs na nakasecure ng building permit. Yung sectors 4 to 9, they have started this October, and eventually 1,500 more will be allowed by the first quarter of 2022. So, dito kasi ang issue sa most affected area, hindi nakabalik kaagad dahil walang kuryente, walang tubig, at full blast yung road network construction and different public infrastructure. Now na matatapos na yung road networks at ginagawa na yung electric and water facilities in the most affected area, open na since October yung sectors 1 to 9. Ang iniintay lang ng ating mga residente, IDPs, ay yung release ng kanilang building permits at nakuha natin ang commitment ng local government unit that it will be released this December kasi they have to check all the houses na i-repair to ensure na yung mga bahay na i-repair ay structurally sound. Kasi kung hindi structurally sound at inalaw nila at nagkaroon ng aksidente, the city government will be blamed for the accident. So, very meticulous yung ginagawang proseso at i-ensure din ng local government unit na yung gusto magpatayo ng bahay ay nakakasiguro tayo na siya talaga ang may-ari ng lupa kung saan magtatayo ng bahay. Kasi we have experienced so much problems already na yung palang may-ari ng lupa at yung nagpatayo ng bahay ay hindi the same person. So, ang nangyayari, we required na yung gustong nag-apply ng building permit, kailangan ng consent ng lot owner kasi different personalities yung magpapagawa ng bahay saka yung as a title na may-ari ng lupa. So nagkakaroon ng conflict kasi before, yung mga lupa pinaparent ng may-ari ng lupa at nagpapagawa ng bahay ay yung nagre-rent mismo. Now, yung may-ari ng lupa ayaw na nila na iparenta at magpatayo ng bahay, yung nagre-renta sa kanila. So maraming problema on the ground and we would like to ensure na at the end of the day, we will not be blamed for allowing some personalities na magtayo ng bahay. Hindi naman pala sila may-ari ng lupa. Opo, Secretary, sa pagpasok ng taong ito, mayroon po kayong inaprubahang 3 department orders. Maaari niyo po bang ibahagi muli sa amin kung ano po ang inyong layunin sa bawat department order na ito? Okay, ang department order natin, kasi yan ang trabaho ng Department of Human Settlements and Urban Development. Under the National Shelter Program, we are responsible and mandated sa regulatory, sa finance, saka production aspect of housing. Ito pong 3 major shelter components ang pinaka-importante sa ating National Shelter Program. Yung paggawa ng regulasyon, para smooth sailing yung ating mga utos o palisiya with regards to housing regulations. And also sa financial aspect naman is availability of money para matulungan natin yung mga private sector na makakuha ng pondo para makapag-implement ng kanilang mga projects through the Pag-ibig Fund specifically. And sa production naman, National Housing Authority ang i-charge sa ating pagpapagawa ng bahay, lalo na sa mga government projects, socialized housing. Now, ngayon pong December, nag-issue tayo ng 3 department order. Ang isa po dito ay Department Orders 2021-008. Ito po yung department order that authorizes the issuance of temporary license to sell to housing developers to sell lots and units even with pending issuance of permits and clearances from local and national government agencies. Ang nangyayari po kasi ngayon, kapag hindi nakakakuha ng mga permits ang ating mga developers at hindi makuha kaagad from the local government units and the national agencies, hindi sila makapagbenta dahil requirement yun bago sila mabigyan din ng building permit.
So nagkakaroon ng delay 1 to 2 years before the actual construction of the housing unit in a particular project can start. So with the issuance of the temporary license to sell, ma-offset na natin ngayon yung 1-year delay. Because with the issuance of temporary license to sell, the developers now can start the construction and start selling lots and house and lots to home buyers. Para noon, yung mga ibinabayad naman ng mga home buyers ay magamit din ng developer to flow back at makapag-continue yung kanyang production. Yan ang isang reklamo ng ating mga developers kasi kapag hindi sila nakapagbebenta kaagad, ang nangyayari, uutang sila sa bangko at masyado ang malaking nakakaltas sa kanilang investment dahil sa interest rate. But kung magkakaroon ng pre-selling before the issuance of license to sell because of the temporary license to sell, magkakaroon sila ng pondo to ensure the immediate completion of their projects at less cost ang mangyayari sa kanila dahil wala na silang babayarang interest rate. Kapag ganun situation, ang presyo din ng bahay na ibebenta ng ating mga housing developers ay bababa. While at the same time, ang paggawa kasi ng isang bahay ay isang pump primer in our economy dahil there are 80 allied industries in the construction of a single house. So imagine mo yung allied industries connected to one house ay 80. 80 related industries are involved in one house. So it would trigger economic activities. Yung sa simento, sa papo, sa kahoy, sa pintura, everything. There are 80 allied industries involved in the construction of a house. So this will trigger tremendous economic activities. Now, sa ginawa nating temporary license to sell, natulungan na natin ang developers, napabilis pa ang production, pero meron tayong safeguards. In-ensure natin na kapag hindi natapos ng isang developer within 1 year, yung kanyang surety bond na ni-require natin ay gagamitin niya para ibalik yung pondo na ibinayad sa kanya ng mga home buyers at ibalik natin sa home buyers para hindi natunaw yung pera na ibinayad ng mga home buyers. So very strict yung ating regulations, and before we implemented this and I signed the development order, nagkaroon tayo ng direct consultation with the 4 major developers association in the Philippines. At ito yung napagkayarihan namin. We protected their interest while we protected the interest of the home buyers. Opo. Secretary, may pahabol lang po na tanong sa inyo yung ating kasamahan sa media, si Miguel Aguana po ng GMA News. Ang tanong po niya, alam naman po natin na talagang tumataas yung kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Kung may mga insidente po ba ng nag-positive sa COVID sa inyong mga tanggapan, ilan po sila at ano po ang epekto sa operasyon at serbisyo? Actually, meron tayo as of now, I think it's about 4 or 5 na personnel natin na kung hindi nag-positive ay nagkaroon ng contact sa positive. So ang start